Iyan yung building may kahin 64 ini pantutan kami in Erwin akahin magbayad ticket ko halga ini dukan dyan makapasiyal duk isa makatingko to si deheluhan ibang kita si dampulihan na binidyo din patay ko gay ha pag to si deheluhan sabi gihal ka at ticket din kita afford ticket kami ini sa ihan ibang kita ibang pasagi na train kita sin na ini oo saway ko to ay ang angit iyem ang side sinahan iya katawan kami magtungan ni kami ina ubus balinda train ni isap pahali ni isap ubus magsukay ni isap kami ini para pabalik magtungan kaya kami tulipas ngayon katawan kami magtungan balik ng train numot ni hante magbira-bira pa jagero kita lipat ubus ko siya kami hindi inambanan lai si ano si station na inin kita katawan maghintag kami tehet si dehelu-deheluhanin ka na niya pinakadehelu kami ubus ka na natin driver pagi electronic pay kana driver tehet niya ito si bihing kami sa buwa pangandaran pun may assistant to o ano lingkonan si inin komensini ini yung kumin hati assistant pasahero isa po kamihin ara kumin kami nuhod tuway nanggaremen si saway para nuhod tuway yung katawan mong tunang lahat kita balik ay kita nga alam sa hindi. Kabayaan kung tapigwa ni exit 4 iilay pinakahadji station nito Damrian si exit 4 iilay pagpindahan training ito nakita si ano nakita si exit 7 nakita kami panuhutan kami hinyan ang banasib ito tiyan kami si exit 7 kulang maglabi napit ni hato may dantaho bago kami makatulog si training hato sa kami iyakan buwangan ga makatulog siyempre makatulog ti kemo